In this video, I'm gonna show you how to draw an isometric view. So the things that you would be needing would be the following. So we need a drawing paper, the sets of triangle, pencil with eraser, and a drawing tape. So let's begin. The first thing that you're going to do is to place the drawing paper and settle it with a tape. So tape it on all sides using a tape. Let's have this and tape, and there. So as you can see here, it's all taped. And okay, so now let's try to draw an isometric view of a given orthographic drawing. So let's start. Okay, Tagalogin ko na para mas madaling intindihin. Okay? So first off, ay kailangan natin gumawa ng baseline at guideline. So gagamitin natin yung 30-60 triangle and the 45-45 degree triangle. Yung 45-45 degree triangle, ilalagay natin dito sa gilid. Then, itong 30-60 ay pahiga or horizontal. So, what we will be doing is to draw a horizontal line, no? Isa para sa baseline at isa para sa guideline. Okay? So, this is our guideline. And this is our baseline. No? Ano ba yung guideline? From the word guide, no? Ito yung ito yung paglalagyan natin ng ating 45 by 45 degree triangle para pag nag-drawing tayo ay flat or eksakto ang surface. So dito sa guideline, laging nandito ang ating isang triangle. Okay? Para kapag ginamit natin na para mag-drawing tayo ng vertical line, ito yung magiging guide niya para diretso siya. Tsaka pag nag-drawing tayo ng slant line or ng 30 degree angle. Okay? Yan. So, and the baseline, yun yung pinakasimula ng lahat. Okay? So, let's start. So, given this orthographic drawing, ito yon. Orthographic view, we have the front view, the top view, and the side view. So, dito, titingnan natin kung may mga measurements. No? Ano ba ang given measurement? So, let's assume that 1 cm to, tas 1 cm yan. So, we have 1, 1. Okay? So, tapos, so, bali ito lahat, ang total niya ay 2 cm. No? Dito, ang total niya din ay 2 cm. Okay? So, we will start by identifying the height, the width, and the depth. So, ano yung height, width, and depth? Height, lagi tayong titingin sa front view, yung taas. So, our front view is 2 cm. Width natin is, we will be looking at this side. So, ilan? 1 plus 1, 2. Then, the depth. The depth, hahanapin natin yan dito. No? Dito. Side na to. So, ilan siya? Wala naka-indicate. Lagyan natin. 2. Paano siya naging 2? Kasi, dahil dito. Okay? Dahil dito. Now, let's go back to our drawing here. Okay.
Taasan natin yung konti. Okay. So, going back sa drawing natin. First is, we will get the triangle. Itong triangle na to, no? Lalagay natin sa guideline. Kailangan, eksaktong-eksakto siya, no? Hindi siya tabingi. Nakasunod siya dun sa line. Tapos, kukunin natin itong triangle na to. At, pagdidikitin natin sila. Dapat walang siwang, okay? So, tapos, we will get a pencil. At mag-drawing tayo ng line pataas. So, ito ay 30-degree angle, no? And then, iikot lang natin tong triangle na to papunta sa kabilang side. So, ayun. At itatapat natin doon sa baseline. Oh, okay. At magdodrawing tayo ulit ng side. Okay. Okay na. Tapos, isang guhit na pataas or vertical line. Kailangan nagmi-meet silang tatlo. Okay? So, hindi sila nag-meet. Urahin natin. Kailangan kasi mag-meet sila or else nagiging tabingi yung drawing natin. Okay. So, ayan siya. So, asan ba yung height? Asan yung width? Asan yung depth? Okay? So, yung height natin, dito yon. Ang width natin dito, ang depth natin doon. Okay? So, ano ba yung sukat ng ating width? Height and depth. So, gagawin natin is magsusukat tayo ng 2 centimeters. Lakihan ko na lang, gawin ko na lang 5 centimeters. Okay? So, magsusukat ako ng 5 centimeters. Nilagay ko siya sa 6 kasi nag-start ako sa 1. So, 1, 2, 3, 4, 5. Mag-end ako sa 6. Next is dito. So, dun tayo sa 6. And then, dito sa kabila, another 5 centimeters. So, 1, 2, 3, 4, 5. Dun tayo sa 8. Okay? So, ayan na. Natuldukan na natin. So, the next thing that we will do is focus again tayo dito sa guideline natin. Tingnan natin kung eksakto siya. So, ganito. Tingnan natin siya. So, pag ganyan, hindi siya nakasakto, ayusin natin siya. Ayan. So, yan. Pwede na yan. So, next na gagawin natin is magdodrawing tayo ng vertical line sa mga sides. So, yan. Vertical line. Tapos, another vertical line. Okay? So, after drawing ng vertical line, pupunta tayo dito sa height. Meron tayong tuldok dito. So, ang gagawin natin is, ikot lang natin si triangle, papunta dun sa tuldok, at magdodrawing tayo ng slant line. Tapos, ikot natin. So, iniikot lang tong triangle na to, no? So, para papunta tayo sa kabilang side. Ayan. Okay? Tapos, meron tayong intersection dito, no? Gagawin natin, isasara lang natin yung cube. So, kunin natin yung tuldok. Ayan. Then, ikot. Ayan. Okay. So, meron na tayong isometric cube. Tanggalin lang natin yung mga sobra. Okay. Ayan yung cube natin.
Now, titingnan natin yung height natin dito, no? So, babalikan natin itong drawing na to. Sabi niya dito sa front view ay meron tayong 2 at saka 1. So, dito, babalik tayo sa ating drawing, no? Saan yung 2 na yun? Yung 2 na yun, dahil front side siya, ito yun. This is our front view. This is our side view. This is our top view, no? So, front view natin, 2 cm siya, or 5 cm. So, itong buong yun ay 5 cm. Tama? Now, dito, dahil ito ay buong 5, pagpaakit natin dito ay 2.5, kalahati ng 5. So, ang gagawin natin is magsusukat tayo ng 2.5 dito sa ating height. Okay? So, ika na, magsukat na tayo. Siguraduhin lang natin na nakatapat. So, 1, 2, 2.5. Okay. So, 2.5. So, ano yun? Ito na yun. Tapos, drawing tayo ng slant line sa kaliwa. So, kalahati ulit ng 5 ay 2.5. So, 1, 2, 2.5 dito. Ayan. Tuldukan natin dyan. So, pag natuldukan na, ano yung susunod natin ito drawing? Tama. So, vertical line. Vertical line kasi letter L lang din na drawing natin eh. Okay? So, ayan. Tapos, dahil 2.5 to, assume natin na parallel sila. So, ito ay 2.5 din. So, yun, 2.5 din. Nabuo na natin yung buong front view. Now, dito naman tayo sa side view. Sa side view natin ay dalawang gagawin natin is dito sa na to at saka dito sa intersection na to, magdodrawing lang tayo ng 30 degree na angle. Okay? Tapos doon, 30 degrees din. Okay? At dito, 30 degrees din. Okay? So, asan yung side view dyan? Kung titingin tayo banda dito, this is our side view. This is our top view. Ito na naman ay side view. Ito ang top view. Okay? So, ano na yung susunod niyan? Hanapin natin yung mga parallel nito. So, dito tayo sa dulo. No? I-connect lang natin yan dito. Ayan. No? Tapos, bawat intersection, lalagyan natin ng linya. Either vertical or diagonal. Okay? So, ayan. Now, mukhang tapos na tayo sa drawing natin. Ano yung last part na gagawin natin? Bubrahin lang natin yung mga sobra. No? Yan. Bubrahin lang natin yung sobra. Yan. At meron na tayong isometric view ng ating given orthographic na drawing. Tapos na siya. Tapos na siya. Di ba? Meron pang isa. Yan. Kung mapapansin nyo, nag-start tayo sa box. No? Base sa given na height, width, and depth na 5 centimeters each. No? Yun yung cube na ginawa natin. No? Tapos, sinunod lang natin yung step by step. Tumingin tayo sa orthographic view.
hanggang sa nabuo natin itong isometric drawing ng ating test. Okay? So, ayan na yun. That's the last step ay yung i-highlight na natin gamit ng technical pen. At yun, hindi ko lang siya masyadong in-erase. Pero kailangan dapat buradong-burado to. Mas maganda kapag nalagyan mo na siya ng technical pen. Wala kayong technical pen, leave as it is. Kasi yung ballpen, iba yung ng ballpen eh. Iba yung kapal ng ballpen. Baka magkamali pa kayo. Okay? So, eto na yun. That's it. Okay. Thank you for watching.